So ayan mga pare ko, ayusin natin tong aking lagayan ng mga display. Ayan. Ayan. Kukulayan natin. Ayan. Ayan yung aking pintuan tapos na. Ayan. Ayan, ito naman ang isunod natin. Kalat. Maraming kalat. Ayan. Ayan. Pusin natin yan. Ang mga tapos na to. Ayan oh. Ganda nung taga-varnish ko oh. Pogi mo. Ganda. Kikita natin mamaya kung ano magiging tsura yan. Yung aming sekretarya oh. Ayan oh. Ganda oh. Milogan. Wow. Say hi. Hello to my vlog. Ayan na, natapos na. Ating project tapos na. 친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어 예뻐져라 예뻐져 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져라 예뻐져